lahat na natin pong minamahal mga aral, ating beloved and preacher, Brother Buwinier. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Jobs, or beloved Elder. Let us pray. O budigilat, mapagpala namin Diyos sa malamig sa langit, namin napakabait. Pinakmamahal na Panginoon Jesus, walang hanggang pasasalamat. Amin palaging pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Ang kalusugan, kalakasan sa isang buhay naming hiram sa iyo. Ay yung paglangis sa bawat yugto at malagawaing sinasagawa, magmula pa po kagabi hanggang sa kasalukuyan. Kami patuloy na nagpaparangal, lumuluwalhati, sumasamba, nagpapasalamat sa kagilagilalas na gawa sa aming buhay. Amang banal, salamat sa paglangis mo sa mga papuring awit, sa mga patutuo, ang awitin ng mga awit, higit sa lahat ang katapatan, yung mga nagpatuloy na sumusunod sa pagbibigay. Muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod sa pangkalahatang panalangin amin dear beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Patawarin mo kami, linisin mo kami sa aming makarumihan. Langisan niyo po yung mga salita, pati na pa bang lingkod sa ganakin wala pong magagawa. Habang kami sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, we bind the power of darkness, cast out anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal, at talagang ang bilis umikot ng orasan. Alas 5 na po. Magandang umaga, maminamahal. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Nagbibigay galang po tayo sa ating beloved parents in the Lord, and we always remember and cherish the blessed memories of both of them, our dearly beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at lalong-lalo na sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang na talagang hindi tayo kinakaligtaan, sumusubaybay, nanonood, amen, amen. Yung inyong mga patotoo, talagang kanilang sinusubaybayan po yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating mga beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa nanonood ng ating live webcast sa YouTube at Facebook, higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. 2 araw na lang, maminamahal, ngayon at bukas, hahatol na naman tayo ng ating iluluklok at ilalagay para mamamahala sa ating bansa. Kaya may kunting o may talagang kaugnayan ng ating pag-aaralan upang matuto tayo, maminamahal, na mamili ng may takot sa Diyos na ating pagkatiwalaan. Dito sa 1 Samuel chapter 16 verse 1 up to 13 at ating pong pamamagatan ang ating pag-aaralan, choosing a good leader. How God's children choose a good leader. Kinakailangan, maminamahal, ang sabi nga ng banal na kasulatan, unahin na natin pagbasa. Proverbs chapter 29 verse 2. Kindly. Medyo marami tayong babasahin, mga kapatid. Kindly lang, alerto po tayo. Atin munang gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Sa Aklat ng Kawikaan, 29 talatang 2, kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito sa mga kawikaan ng Kabanata 29, at ang talata po ay 2, ito mong sinasabi, pagka ang matuwid ay dumadami, ang bayan ay nagagalak. Ngunit pagka ang masama ay nagpupuno, ang bayan ay nagbubuntong hininga. Pagpalain na malapayan ka ng mga salita. Kayo po ba'y gising na maminamahal? Medyo ang ating pag-aralan ngayon, hindi naman nakakapokus ito doon lamang sa ating paghalal o di yung ating haharapin na hamon sa darating na Lunes, kundi kasama po itong spiritual na leaders, kindly. Sinabi rito, when the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked bear it role, the people mourn. Sinabi rito,
But the wicked bear it role, the people mourn. Amen. Ano bang nangyari sa atin ngayon? Di po ba? Totoo ang salita ng Diyos. Amen. Amen. At patutungo na tayo doon sa kapahamakan kapag hindi natin maagapan. Kaya, panahon na, nararapat na ituro ito sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos na alam ang katotohanan. We have the Spirit of Christ. We have the Spirit of God. Amen. Na magtuturo sa atin na hindi tayo magkamali ng mga dapat nating ihahalal, ilalagay ng mga ngasiwa sa ating bansa, lalong-lalo na sa spiritual aspito. Dahil we are talking about two types of leaders, maminamahal. Hindi lamang po ito tumutukoy ng leaders na ating pong ihahalal sa Lunes, kung hindi pati spiritual. Nauna po ang spiritual dito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Two types of person na ating tinutukoy dito. Makikita mo ang pagkakaiba doon sa spiritual at sa mga tinatawag na natural. Yung mga leader natin na mula sa kapitan, yung mga kagawad, kapitan, hanggang pataas, hanggang presidente. Yan ay mga natural po yan. Yan po ay namamahala sa ating bansa. Ikakaiba po ang namamahala sa spiritual. Kaya kung inyo pong lahat ng nakapag-aral, lahat na nakakaalam, nakita niyo yung preamble, we, the sovereign Filipino people, naaalala po ninyo yan, yung preamble, nandiyan po yung separation of yung mga natural doon sa spiritual. So, doon pa lamang sa ating batas, talagang andun tayo maminamahal, tayo ang supreme, ang spiritual ang supreme. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya makinig kayong mainam para well-guided po tayo. Kinakailangan ituro ito ng mga nangangasiwa, magmula sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, ng mga beloved children, ng mga nangangasiwa sa ating iglesia, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. Kaya yung ating mga live webcast viewers ngayon, makinig kayong mainam. Dito po sa 1 Samuel, chapter 16, verse 1 up to 13, makinig kayo dahil dito po magsisimula ang ating aralin. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, biblical reason, hallelujah, speaking on how we select, how we choose a godly leader. Kindly, praise the Lord. Dito po sa unang aklat ni Samuel, ang kabanata po ay 16 at ang talata po ay 1 hanggang 13, ito po sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, hanggang kailan pananangisan mo si Saul, yamang aking itinakwil siya na maging hari sa Israel? Punuin mo ng langis ang iyong sungay at ikaw ay yumaon, susuguin kita kay Isay na Betlehemita sapagkat ako'y naglaan sa kanyang mga anak ng isang hari. At sinabi ni Samuel, paanong ako'y paroroon kung mabalitaan ni Saul ay kanyang papatayin ako? At sinabi ng Panginoon, magdala ka ng isang dumalagang baka at iyong sabihin, ako'y naparito upang maghain sa Panginoon. At tawagin mo si Isay sa paghahain at aking ituturo sa iyo kung ano ang iyong gagawin. At iyong papahiran sa akin yaon sa iyo'y aking sabihin. At ginawa ni Samuel ang sinalita ng Panginoon at naparoon sa Bethlehem at ang mga matanda sa bayan ay naparoon upang salubungin siya na nagsisipanginig at nagsabi, naparirito ka bang may kapayapaan? At kanyang sinabi, may kapayapaan, ako'y naparito upang maghain sa Panginoon. Magpakabanal kayo at sumama kayo sa akin sa paghahain. At pinagpagbanal niya si Isay at ang kanyang mga anak. At tinawag niya sila sa paghahain. At nangyari, nang sila'y dumating na siya'y tumingin kay Eliab at nagsabi, tunay na ang pinahiran ng Panginoon ay nasa harap niya. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel,
Huwag mong tignan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao. Sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Nang magkagayoy, tinawag ni Isay si Abinadab at pinaran niya sa harap ni Samuel at kanyang sinabi, kahit ito man ay hindi pinili ng Panginoon. Nang magkagayoy, pinaraan ni Isay si Sama at kanyang sinabi, kahit ito man ay hindi pinili ng Panginoon, at pinaraan ni Isay ang 7 sa kanyang mga anak sa harap ni Samuel. At sinabi ni Samuel kay Isay, hindi pinili ng Panginoon ang mga ito. At sinabi ni Samuel kay Isay, narito ba ang iyong lahat na anak? At kanyang sinabi, natitira pa ang bunso, at narito siya'y nag-aalaga sa mga tupa. At sinabi ni Samuel kay Isay, ipasundo mo siya, sapagkat hindi tayo upo hanggang sa siya'y dumating dito. At siya'y nagsugo at sinundo siya roon. Siya nga'y may mapulang pisngi, may magandang bikas at mabuting anyo. At sinabi ng Panginoon, tumindig ka, pahiran mo siya ng langis. Sapagkat ito nga, sa 13, nang magkagayoy, kinuha ni Samuel ang sungay ng langis at pinahiran siya sa gitna ng kanyang mga kapatid. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihan sumakay David. Mula sa araw na yaon hanggang sa haharapin, gayon bumangon si Samuel at napasarama. Amen. Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita natin pong binasa. Say, ito mga minamahal, we are talking about how God choose a king. Amen. Amen. Gising po ba kayo? Atin pong binasa na dito sa tagbong ito, ginawang halimbawa ang patungkol sa pagpili ng hari. Amen. Amen. So, dito mga minamahal, may proseso. Sabi ng Panginoon kay Samuel, propeta, unang-una atin pong ikonsidera, isulat ninyo ito mga minamahal, kinakailangan all these things will be subjected to be considered. Sabi rito, mga minamahal, unang-una na ating nabasa dito ay propeta. Si Prophet Samuel, spiritual man, ang nakipag-ugnayan, nakipag-usap sa ating mahal na Panginoon, nakipagtalastasan kung sino po yung kanyang i-anoint na hari, king. Amen. Amen. Marami ngayon, marahil ay magtatanong, sino kayang isusulat ni Kuya at ng mga beloved children para ating ihalal? Huwag muna tayo doon. Atin munang alamin yung spiritual na estado. Dahil lahat yan ay ating pinipili, walang spiritual diyan. Mayroon man, nagpapanggap pa na siya na daw si Jesus Christ. Medyo iba po yun. Hindi po natin pwedeng i-consider yon. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Unang-una mo minamahal, makita natin, propeta po si Samuel. Amen. Kailanman hindi magkamali dahil ang sabi nga maminamahal ng ating malapayon, dito pa lamang sa unang talata, I have provided me a king. Sinabi rito, among his sons, may 8 anak si GC, Isay sa Tagalog. Tatay ng 8 magkakapatid, pinili. Ngayon, ang dami nating pipiliin. Amen. Magmula sa senador, congressman, mayroon pang, ano yung isa? Yung isa lang? Yung isang pipiliin lang na, ano? Hindi. Congressman pa rin, pero isa lang sa buong. Yung ating, inano natin, yung ating ibubuto. Party list. Party list. Pagkatapos, mayroon pa tayong pipiliing gobernador, vice governor, plus yung mga sangguniang bayan member, mula sa mayor, mga isbi nila, pagkatapos, maminamahal, mga city or municipal councilor. Ang dami nating pipiliin at ang dami nating iluluklok. Dito, maminamahal, sinabi rito,
kinakailangan masugid nating piliin ang ating ihahalal, both spiritually at naturally. Ito pong natural na sinasabi, yung manly leaders na po natin. Hallelujah! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. 8 po ang pinagpipilian, 8. Nabasa po natin kanina, ang sabi rito, tinawag lahat ng anak ni GC, ni Isay. Ang sabi, papuntahin dito at titingnan ko, sabi ni Prophet Samuel, pagdadaan sa akin dahil ang Diyos ang magsasalita na ito ang i-anoint mo dahil ito ang kasunod na hari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, maminamahal, sa 6, and it came to pass when they were come, that he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed it before him. Sabi ni Samuel, siguro ito si Eliab, ito na ang aking i-anoint na magiging hari, kapalit ni Saul. Alam naman natin ang istorya ni Saul. Nagalit na malapayan kay Saul, maminamahal, dahil siya nagkakamali. Yung pong mababasa natin sa 1 Samuel, chapter 15, verse 21, 22, and 23. Amen? Alam natin yun, kung ano po ang ibig sabihin. Ngayon, maminamahal, ang sabi ng malapayan, sumagot ang malapanginoon. But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance, or on the height of his stature, because I have rebuked him. For the Lord saith not as man saith. Hindi daw ang Diyos katulad ng tao ay madaling humusga pag dinalhanan ng ayuda. Kita namin kanina, maminamahal, dumaan kami dahil may hinahabol kami sa Dagupan. Hindi kami makadaan-daan dahil grabe yung ayuda. Tricycle, single, na matao pa naglalakad. Sabi ko, grabe talaga pagka pera nang gumagalaw. May mga matatanda, may mga galing pa yata sa ospital dahil medyo may mga ika-ika pa eh. Talagang pipila doon para kukuha ng ayuda. Ang sabi rito, maminamahal, hindi daw titingin ang mahal na Panginoon sa stature, kung gaano siya kataas, kung pugi ba siya, amen? Amen? At ang sabi rito, the Lord God, look it on the heart. Tumitingin siya sa puso. Itong pagtingin ng puso, misinterpret ito. Yung aking pamangkin dyan sa Surigao, nanonood sa atin palagi. Dahil mayroon doktrina yung aking pinanggalingan, once you are saved, you are saved forever. Mali pong doktrina yan. Na once you are saved, you are saved forever. Wala pong forever na salvation. Kung hindi mo ipagtrabaho, talagang mahulog ka sa kamay ng dyablo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, kapag pumili ka ng leader, ayos ang puso. Hindi sakim, amen? Amen? Hindi mapagmahal sa pera. Hindi maminamahal, mapagmahal sa kapangyarihan. Amen? Amen? Sa ngayon, sa totoo lang, kung akong papipiliin mo, bibigyan ako ng 140 million, bibigyan ako ng, ilan yung ninakaw, 240 billion, para lang ibuto, para lang iluklok, ilagay yung may gustong mga ngasiwa sa Pilipinas, sa kanya na, isaksak niya na sa bagayan. Hindi ko tatanggapin. Hindi sila karapat dapat na ilagay diyan dahil lalo pang malulugmok ang ating bansa. Lalo pang hindi tayo maililid ng tama kung spiritual leader man ang ating pinipili. Kaya ang ating mahal na pastor, maminamahal, ating beloved mama dear, kung gusto mong maging preacher, kung gusto mong maging mang-awit, manunugtog, anong ginagawa? Mag-ayuno ka ng 40 days. Mag-ayuno ka ng 10 days. Mag-ayuno ka ng 21 days, 15 days, amen? Bago sila umakyat sa talipaw hulo-sulo, hanggang sa hulo-sulo na nandoon na sila maminamahal, i-rescue na nila yung 21 sipadan hostages, nagpapasting pa rin sila. Yun ang spiritual way kung paano pumili ng totoong leader. Mamatay, mabuhay, ibigay ang kanilang buhay alang-alang sa tupa, alang-alang sa mananampalataya. Itong mga to, maminamahal. Sa totoo lang, maliwanag na at naintindihan natin yung mga trapo, yung mga oligarch, yung mga elite na mga tao.
Mayaman na, gusto pang magpapayaman. Nasa kapangyarihan na, gusto pang hawakan ang, hindi lang ta Pilipinas, buong mundo. Kapag hindi natin ito malilinis, kapag hindi natin ito ilulook out, kahabag-habag tayo. Huwag na tayong lumayo dito sa San Carlos, diyan sa Malasiki. Saan pa nanggaling yung iba nating mga kapatiran? Sa Calasiao, dito sa may Santa Barbara, Basista, Bayangbang, dito sa Orbestundo, mga Tarim, lahat na nakapalibot sa atin na galing kayo doon. Pag hindi ninyo ayusin yung pagpili, maminamahal, at sila pa rin ang iyong ilalagay na alam ninyo, wala pa rin na idudulot na maayos sa ating pamahalaan, sa atin pong ating kanayunan. Amen. Amen. Abay, mag-isip-isip na kayo. Hindi po sila karapat-dapat dahil kung biblically speaking, maliwanag yung pagpili kung paano. Amen. Sa amin, maminamahal, wala kayo dito. Kumbaga walis tayo dito sa Luzon. Sa amin, ang isang boto, 50 mil. Isang boto lang. Pag sinabi ng kabila, 25 kami. Sasabihin ng kabila, 30 kami. First payment, 15,000. Magbitaw ang pangalawa ng 10,000. Di 25 ka na. Sabihin, may top grease akong 5,000. Di 20 na. Sabihin naman nung nagbigay ng 10, magbigay ako ng 10, mamili ka. Di 40 mil. Iba pa yung gapangan. Di ba? Mamayang gabi, gagapang na yan. Linggo ng gabi, gagapang na. 2 gabi, gagapang yan. Amen? Ito'y katotohanan. Hindi po ito haka-haka ng inyong abang lingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Totoo po itong aking sinasabi. Pero sa Biblia, ang sabi ng Biblia, maminamahal, sa 8, then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, neither hath the Lord chosen this. Hindi pa rin yan ang pinili ng mahal na Panginoon para magawin niyang hari. Hindi pa rin yan, sabi ng ating mahal na Panginoon. Yung akala mo, sasabihin, galing yan sa makapangyarihan. Pera nila yan. Anong pera? Yung binibigay sa inyo, pera natin yan. Binayad natin yan sa ating mga buwis. Kaya baka magpapauto pa rin tayo, makinig pa rin tayo sa kanilang mga pambubula. Isang artista nagsabi, andyan sa politika, sabi niya, sana hindi pa kami mahalata. Sana ibubutos pa rin namin, ibubutos pa rin kami ng mga Pilipino. Dahil kapag nahalata na kami, na wala kami palang ginagawa dito, kundi sumahod ng sumahod, lukuhin silang lukuhin, milyon-milyon ang aming nilulustay. Wala na kaming trabaho. See? Mag-isip ka, mag-isip tayo. Yung pera nilang nilulustay, pera yan, buwis natin yan. Bakit? Ano ba yung ating ginagastos sa Pilipinas? Yung budget na tinatawag na yan. Di ba't binabayaran niya ang ating buwis? Ang problema nga, utang lang ng utang, hindi binabayaran yung buwis. Kaya ito po ang kailangan, sentimiento ng mga Pilipino na kinakailangan marunong na tayong pumili ng maayos na leader. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, si Siyama, dumaan ang 7. Hinanap ni Samuel, wala na ba talagang iba? Dahil lahat nireject yan ng mahal na Panginoon. Sabi ni GC, ni Isay, mayroon pa akong bunso. Kaso lang, hindi ko mahagilap yun. Dahil nag-aalaga yun ng mga tupa, nag-aalaga yun ng mga baka, nag-aalaga yun ng aking mga hayupan. Ang sabi po, maminamahal, ni Samuel, daling tawagin ninyo, magdala ka ng mga sundo doon, sunduin ninyo, papuntahin dito. Maaring siya na nga ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Abay, nung dumating nga, maminamahal si David. Ano bang sabi rito, maminamahal? Ano ba ang nakikita natin? Hallelujah. Dahil magdaghalal tayo, may requirements po yan. Kinakailangan tested po na i-appoint natin sila at in-appoint ng man of God, in-appoint ng mga
children of God, kinakailangan subok yan. Ano bang mayroon si David? Bakit siya subok? Sabi ni David, I praise the Lord 7 times a day. Nagpupuri si David 7 beses sa isang araw. Pag may manghila ng kanyang mga alagang tupa, sinusuntok lang niya. Dahil nung araw, talagang andun ang kanilang kapangyarihan. Ngipin sa ngipin nung araw, pasakitan talaga. Sa atin ngayon, rebuke lang. Pag sinabi mong manigas, ang ahas nga, pag sinabi mong ahas mamatay, patay ang ahas Huwag mo lang sabihin sa tao, dahil pag sinabi mong tao mamatay, pag namatayan, sagutin mo pa yan sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. So ngayon, maminamahal, maliwanag na ang pinaka-requirements ng talagang dapat ihahalal sa spiritual, no question. Dahil bago ka magiging manggagawa, kami maminamahal, bago kami naging manggagawa, grabe. Kinakailangan susuungin mo para kang susuot sa butas ng karayom. Kaya marami nagsasabi, ayaw ko maging manggagawa dahil mahirap maging manggagawa. Hindi po mahirap maging manggagawa. Ang iniisip mo lang na mahirap ay yung ginagawa ng mga manggagawa. Bakit? Ayaw mo magpuri. Kaya ni David Amen? Ayaw mo magpasting. Kagaya ng ating kagalang-galang na pastor. Amen? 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 Gusto mo sa labas dahil pwede kang maghubad-hubad doon, mag-sleeveless, amen, mag-short. Sa pastoral, bawal na dahil andyan si Kuya Buboy, andyan yung mga nangangasiwa, andyan ang mga beloved children. O, tingnan nyo, nakita nyo yung kaibahan? Pero pag pumili ka ng leader, kinakailangan daw swak doon sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Yung pagpupuri, pag-aayuno, pananalangin, amen? Amen? Kinakailangan nandoon yan. Nung dumaan, si David maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah! Dito sa 12, and he sent and put him in. Now, he was ruddy and withal of a beautiful countenance and good to look to. And the Lord said, arise, anoint him, for this is he. Yan mo? Sabi ng mahal na Panginoon kay Samuel, ito na yung aking ipapalit kay Saul. Amen. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Dahil nakita ng mahal na Panginoon si Saul nung siya pang hari, kapag na-demon possess itong si Saul, hallelujah, ang ginagawa lang ni David, nagpiplay lang siya ng harp, lumalayas ang masamang espiritu. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napangasawa pa ni Saul yung isang anak, si Michal. Amen. Amen. Kaya makikita natin, maminamahal, kung paano po dapat salain ng maayos yung mga leader na atin pong ilalagay para mangangasiwa sa ating pamahalaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nakikita mo, 9 years na, dati, pinakamataas pa. Halimbawa, Speaker of the House, o di, yung pinakamataas sa Senado. Anong tawag doon? Anong tawag doon? Senate President. Wala akong pinatuturingan, maminamahal. Wala akong binabanggit. Naging Senate President na, 6 na taon, o 12 anyos. Nagiging Speaker na, 6 na taon, o 3 taon, o 9 na taon, wala pa rin nangyayari. Abay, maminamahal, huwag na ninyong iboto yan. Huwag na ninyong ilagay yan, iluluklok diyan sa kanilang kinalalagyan. Kahit pa magaling yan sa karate, magaling yan sa barilan, tatambling-tambling pa yan. Amen? Sa buong serbisyo niya, isang batas lang nagagawa. Bagamat ito, maminamahal, ay talagang nakakabuti sa kanilang tinutulungan dahil ginawa niya yan, lahat ng batas kasi maminamahal, kinikilingan yan. Sa totoo lang po, sa mga nakakaalam. Pero atin itong pinag-uusapan at pinag-aralan dahil, maminamahal ko, ayaw natin magkamali tayo. Nakita ninyo, maminamahal, wala siyang mekanismo,
Wala siyang, nag-independent siya. Araw-araw nakita mo sa daan, pero nakikita mo, minamahal, yung kanyang ginagawa, yung mga api, kanya pong mga tinutulungan. Amen. Naaawa siya. Ito, minamahal, ay may pusong totoo, may pusong mapagmalasakit sa kanyang kapwa Pilipino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hinuri ng LTO, hinuri ng pulis, binugbog ng pulis, binugbog ng, dinugasan ng LTO. Ay, wala tayong binabanggit, mga ahinsya lang ito. Abay, maminamahal, ito ang iyong titingnan. Makakatulong sa ating bayan, makakatulong sa ating bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Pag hindi po makakatulong, wala pong nagagawa. Andyan yung batas, hindi ini-impose ang batas. Kalimutan na ninyo sila. Kahit pa matunog ang pangalan, ang ilalagay natin dyan, yung tama na mga tao na mga ngasiwa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Romans chapter 13, verse 1 up to 7. Kindly basa. Praise God. Lapit na po tayo magtapos. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 13, ang talata po ay 1 hanggang 7. Ganito po sinasabi, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa mataas na kapangyarihan sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. At ang mga kapangyarihan niyo'y hinirang ng Diyos. Kaya nga, ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang. At ang mga nagsisalangsang ay magsitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. Sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan, gawin mo ang mabuti at magkamit ka ng kapurihan sa Kanya. Sapagkat siya ministro ng Diyos sa ikagagaling mo, dadapwat kung ginawa mo ang masama ay matakot ka. Sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak, sapagkat siya ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagagalit sa gumagawa ng masama. Sa 5, kaya nga dapat kayo pasakop, hindi lamang dahil sa kagalitan, kundi naman dahil sa budhi. Sapagkat dahil dito ay magsisipagbayad naman kayo ng buwis, sapagkat sila ay mga tagapangasiwa ng tagapaglingkod ng Diyos na nagsisipamahalang walang patid sa bagay na ito. Sa 7, ibigay ninyo sa lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis na dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo, maminamahal, kapag hindi tayo magkakamali ng ating ilalagay, kapag tayo, maminamahal, ay maayos, mamili, nakikinig tayo sa ating beloved parents in the Lord, sa ating mga nangangasiwa, sa mga nangangaral ng mabuting balita, ang sabi rito, maminamahal, let every soul be subject unto the higher powers. For this, there is no power but of God. Ibig sabihin, kapag nilalagay na natin diyan, hindi po inaabuso ang kapangyarihan na sarili lamang kapakanan nila ang kanilang sinusunod. Ayaw nang bumaba dahil nandiyan na sa kapangyarihan. Paano naman yung sunod na henerasyon? Paano naman yung susunod na mga talagang matitino pa? Lalong-lalo na ngayon, maminamahal, sa totoo lang. Asan yung mga pangako? Asan ngayon, maminamahal, yung mga nagagawa? Hindi natin binabatikos ang mga nakakaupo ngayon at sila man ngayon ay inayos ang ating bansa. Pero nasaan ang accomplishment nila within 3 years? Dahil nandito natin sa midterm. Kaya nga may midterm election. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hanapan natin, asan yung kanilang ginagawa? Wala. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. So, ngayon maminamahal, kinakailangan pala ang mga man of God, ang mga spiritual man, magre-recommend sila. They will recommend because they discern, madi-discern ng mga man of God, ng mga nangangasiwa na namimimuno sa atin, na-discern nila kung sino ang dapat iluluklok. At kayo din na mga believers, amen, tumulong kayo. Halimbawa, nagkamali yung
yung inendorso, kuya, hindi pwede yung nagsasalita na siya na daw yung Jesus Christ na nagiging Diyos, Panginoon ko. Huwag ninyong isama yan. Dahil it is a blasphemy unto God. Amen? Amen? Paano maging tao ang Diyos? Nagkatawang tao siya, pero ngayon maging tao na? That is blasphemy against God. Amen? Hindi tayo naninira, hindi natin ang sinisira dahil nangangaral yan nung araw. Talagang maayos yan. Pero sa sobrang paghangad ng kapangyarihan, ayan na. Baga sa sabi nga natin mahal na pastor, ayun na, baliw tuloy. Isang kabaliwan yan na mangahas ka na ang hirap magsalita. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We should be guided accordingly. Sinabi rito, maminamahal, by our dearest beloved parents in the Lord. Kaya ating inaantay sila. Amen. Amen. Atin silang inaantay. Mamaya-maya lamang, bukas, mayroon ng isisend sa atin. At makikinig kayo. Yung mga group chat natin, lahat ng ating mga mahal sa buhay, lahat kayo maminamahal, kung kayo po ay choir member, adults, finest youth, and singles choir, kasama kayo sa group chat sa ating mga beloved elders, amen, ito ang ating bantayan na kinakailangan daw. Kasi sabi rito, we should be guided accordingly, amen, by our dearly beloved parents in the Lord. All believers. Sino ba ang great changer ng mundo? Di ba ang mga mananampalataya? Kaya nga una nating binasa kanina, yung Proverbs chapter 29 verse 2, kapag ang inilalagay daw natin may takot sa Diyos, amen, ipinairal na makadiyos ang mga batas, natutuwa ang mahal na Panginoon. Pero kung yung mga corrupt na tao, yung mga halang ng bituka ng mga tao, na nanlulumo ang mga Kristiyano, nanlulumo ang tao, nanlulumo ang mahal na Panginoon. Bakit nailagay sila diyan? Hindi sila karapat-dapat diyan. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, makikita ninyo maminamahal yung ating binasang talata. They are ordained of God. Ibig sabihin, nakadestiny sila. It is a destiny to them. Sa akin maminamahal, sa totoo lang, bilang spiritual, na hindi man tayo karapat-dapat, hindi ko pinili ito eh. Amen? Kayong mga beloved elders, kayong mga awit, mga manunugtog, hindi niyo pinili yan. Pero it is God who ordained you. Na diyan talaga kayo sa katawagan kung anuman ang inyong mga opisina ngayon sa Church of the Living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang Biblia nagbigay ng example. Si David, magaling na leader. Si Solomon, si Moses, amen. Huwag nating ilayo. Pinagkatiwalaan para palayain ang kanyang mga anak doon sa Ehipto sa pagkaalipin. Amen. Nagrereklamo pa nga si Moses, utal-utal ako mahal na Panginoon. Hindi ako karapat-dapat mangaral doon. Anong sasabihin mo ko kay Paraon? Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, ako ang magbubukas ng iyong bibig. Ako ang magsasalita, hindi ikaw. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, kung atin lang talagang sundan ang kanyang mga pangangaral, hindi ka magkakamali. Hindi tayo magkakamali. Amen? Amen? Totoong propeta, totoong pastor, will guided ng kanyang Holy Spirit, maminamahal. Ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kagalang-galang at minamahal na assistant pastor, yung kanilang mga beloved children ngayon, maminamahal. Kaya ito po ang dapat nating alamin, dapat nating maintindihan. 1 Corinthians chapter 2 verses 10 up to 16. Kylie, mga last 2 verses na lang po ito. Praise the Lord. Unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 10 hanggang 16, ganito po ang pagkasabi, ngunit ang mga ito ay pinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Oo, ang malalim ng mga bagay ng Diyos. Sa 11, sapagkat sino sa mga tao ang nakakilala sa mga bagay ng tao, kundi ang Espiritu ng tao na nasa Kanya.
Gayon din naman ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man maliban na ng Espiritu ng Diyos. Sa 12, ngunit ating tinanggap hindi ang Espiritu ng sanglibutan, kundi ang Espiritong mula sa Diyos upang ating mapagkilala ang mga bagay na nasa atin ay binigay na walang bayad ng Diyos. Sa 13, na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga litrang itinuro ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu na iniwawangis natin sa mga bagay na ayon sa Espiritu, sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. Sa 14, ngunit ang taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos sapagkat ang mga ito ay kamangmangan sa Kanya at hindi niya nauunawa sapagkat ang mga yaon ay sinisiyasat ayon sa Espiritu. Sa 15, ngunit ang sa Espiritu ay nagsisiyasat sa lahat ng mga bagay at siya ay hindi sinisiyasat ng sino man. Sa 16, sapagkat sino ang nakakilala ng pag-isip ng Panginoon upang siya ay turuan niya, datapuat na sa atin ang pag-isip ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi magkakamali ang spiritual man. Amen. Sabi nga rito, the spiritual man knows everything. Amen. Amen. Pag nagkamali, anong sabi? Pag nagkamali ang mga spiritual man, nagkamali tayo pagpili, the people mourn. Tatangis ang ating mga puso, tatangis ang ating mga ngipin, tatangisan natin, mali ang ating inilalagay. Tama yung pinauna ng ating mga ordained preacher, ng mga preachers, ng mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord, noon pa man. Na sa ating maminamahal, ang sabi dito, kung sino po ngayon ang nandiyan sa kapangyarihan na mabuti ang kanilang ginagawa, ating panatalihin. Sa totoo lang po. Pero kung wala nang ginagawa, hindi na maayos, kaiba na pong pag-uusapan yan. Amen. Iba na pong usapin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ang ating beloved parents in the Lord, ating beloved pastor, beloved Mama Dear, maminamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, we live by example. Nabubuhay tayo ng may anong example? Halimbawa. Nangangaral ka, pero yung pangangaral mo, hindi mo ginagawa, you're useless. You're just like a tinkling brass. Amen? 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 Mga awit ka, manunugtog ka, alam mo ang mga bawal ginagawa mo, you're just like a tinkling brass. Amen? Amen? Bakit? Alam mo na ginagawa mo pa rin. Marahil nanlalamig ka. Grabe na ang panlalamig mo. Alam mo naman kung anong gagawin mo para maalis ka din sa panlalamig. Mag-ayuno ka. 3 days lang na fasting, iwan ko kung hindi ka iinit muli. Lalo na kung gawin mong 5 days. Dahil magkukrusada na. Diyan sa dako ng Kulyon. Next week po, Saturday and Sunday. Andun na kami para ipangaral. At siyempre, nakakarating kami, kasama kayo. Bakit? Hindi naman namin gawain yan. At kayo ang sumusuporta. Kung wala kayo dito, maminamahal, hindi kami makarating doon. Dahil yung inyong pagiging matapat sa lahat ng bagay na inyong binibigay, ginagamit natin sa pangangaral ng mabuting balita. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, kung inyo pong papansinin, itong sinabi ng 1 Corinthians, kailanman hindi nagkakamali yung mga spiritual man, i-compare mo sa mga natural man. Yung fleshly man, ang sabi rito, talagang nakita natin ang sabi rito, for what man knoweth the things of man, save the spirit of man. O ano daw mangyayari? Ano daw alam ng mga natural man? Pagiging natural. Amen. Amen. Pagiging sakim sa pera, sakim sa kapangyarihan. Amen? Amen? Walang ibang gawin kundi lahat. Kahit
budget na sa mga Pilipino para maayos ang kanilang mga kalusugan, pagkukuhain, amen? Amen? Ano pa? Puro pangako, pero naipapako naman. Praise the Lord. Sinabi rito sa Jess, but God hath revealed them unto us by His Spirit. For the Spirit searcheth all things and keep things of God. Ang sabi rito. Suggest po yan. At italon po natin dito sa 12. Now, we have received not the spirit of the world. Ibig sabihin makalaman. But the Spirit which is of God. Ang sabi rito. That we might know the things that are freely given to us of God. Which things also we speak, not in the words which man's wisdom teacheth, but which the Holy Ghost teacheth, comparing spiritual things with spiritual. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto them. Neither can he know them, because they are spiritually discerned. Wala silang espiritu ng Diyos. Puro kamangmangan sa kanila ang spiritual na bagay. Amen. Sabi rito, but the spiritual judgeth all things. Hallelujah. Yet he himself is just judge of no one. So ang ibig sabihin, maminamahal, we have the mind of Christ. Ang mga man of God, ang mga spiritual man, they have the mind of God, the mind of Christ. Susad, na sabihin natin. Mayroon lang pumasok, iba't ibang sikta at denominasyon. Andiyan na sila ngayon. Mga congressman na yung iba. Pero kapag nang-aapi, kapag gumagawa ng kalukuhan, doon na mismo sa kanilang posisyon kung saan sila ngayon, kinakawawa yung gusto nilang pag-iinitan. Hindi po yan dapat ilalagay. Burahin na yan sa mapa ng pangangasiwa sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan. Sila pa naman ang ating inaasahan. Amen? Amen? So kinakailangan mamarkahan na ninyo yan. Dahil kung hindi natin mamarkahan yan, saan ka nakakita ang bansa? Only in the Philippines. Convicted senator, convicted congressman, congresswoman, pero nandiyan sa Senate. Andiyan sa Congress. Convicted convicted. Saan ka nakakita? Only in the Philippines. Kailangan baguhin po natin yan. Sinong magbabago sa kanila? Tayong may Espiritu ni Kristo. Tayo na may takot sa Diyos. Tayo ang mag-i-educate sa ating minamahal na mga kababayan, loved ones ninyo. Alam ko po, itong pulutong na ito, itong bilang na ito, kaya na nating i-transform ang ating mahal na bansa. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, sabi ng propeta ng Diyos, not unless this Philippines, ang Pilipinas daw, not unless magiging mangangasiwa dito ay spiritual government, hindi ito magbabago. Kahit sino pang iluluklok natin diyan, walang pagbabago dito. Dahil wala silang takot sa puso. Wala silang Kristo. Wala silang Diyos. Wala silang Espiritu ng ating mahal na Panginoon na para mag-guide sa kanila. Pero kung may Espiritu ng Diyos ang ating ilalagay, may Espiritu ng Diyos ang ating iluluklok, ang ating, hallelujah, mga ngasiwa, mamimimuno. Tulad sa spiritual na aspito, naniniwala tayo. Ang ating mga cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, tagsigaling. Tayo pinagpala ngayon, maminamahal. Don't you know? During the Old Testament, kung magbabasa kayo, ang mga hari noon, sila na yung spiritual man, sila pa rin yung nangangasiwa ng pamamahala. Ibig sabihin, yung dual nature ng mga Kristiyano, pwede, kayang-kaya. Dahil hindi mangyayari yung sinabi ng man of God, kung hindi tayo kikilos, mag-umpisa na, maminamahal. Huwag lamang tayong magiging compromiser sa gobyerno. Kung magiging compromiser tayo sa gobyerno,
isang tiyak na bagay dahil ang nakakaupo pa dyan, ang nandyan pa ngayon ay alam naman natin. Kahit anong pilit natin na idadalhin dito sa totoong gawain, wala talagang mangyayari. Pero who knows, one of these days, ako mismo na naginip, maminamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa huling mga araw, I will turn this world upside down. The four corners of the world. Yung four corners na yan ay lalapit daw at maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Andyan po yan sa Daniel chapter 9, Hallelujah, chapter 10, chapter 11, chapter 12. Mababasa po ninyo yung galamay na malapayin. These little ones, we are the little ones. Tayo yung after lisanin tayo ng ating kagalang-galang na Pastor Labid Mamadir, yung little ones, ito pong tayo na mga galamay. Tayo daw po, minumahal, ang inaasahan ng mga Panginoon na we will turn this world upside down. Malapit na malapit ang mangyayari yan kung kikilos ang mga Kristiyano. Kung kikilos kayo, kung kikilos tayo. Pumili tayo ng tama, maangkin natin at matanggap natin ang totoong pangako. Habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, let us all stand up and sing to the Lord. His greatness, amen, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Brother Alvin. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. Struggles that break our hearts into sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. This is the Master's plan. He holds our future in His hand. So don't live as those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in personality, but He's still the first and the last. And like a tapestry, He's weaving you and me to someday be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise
mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Magtiwala tayong mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Alam ng mahal na Panginoon ang makabubuti sa ating lahat, mga minamahal. Gaya ng ating dearly beloved parents in the Lord, sa kanilang unang panalangin, mga minamahal, tayo po ay nangaligtas. Sa kanilang unang panalangin, tayo naging mga awit, manunugtog, tayo mga beloved elders of the church, mga beloved manggagawa sa ubastan ng Malapinoon. Kaya't sundan natin ang turo ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Kung nais natin lang may maayos na mamumuno sa ating bayan, mga minamahal, pray without ceasing. Magsipanalangin tayong walang patid, mga minamahal. Sa ikabubuti ng ating bayan, maging sa ating mga sarili man, mga espiritual. Ayuno, panalangin, pagpupuri, ang sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Walang imposible sa atin, mga minamahal, kung ginagawa natin ang pagpupuri, ang pananalangin at pag-ayuno. Ang panalangin ng matuwid, sabi nga ng ating ng banal na kasulatan, the prayer of the righteous man availeth much. Dinidinig ng mahal na Panginoon ang panalangin ng taong matuwid. Kaya't kung tayo mga minamahal ay laging nananalangin, nag-aayuno, igagayad tayo ng mahal na Panginoon. Bibigyan tayo ng discerning spirit ng ating dakilang Diyos. Hindi masasayang yung ating buto, mga minamahal. Hindi masasayang sapagkat sasamahan tayo ng ating dakilang Diyos. Gagabayan tayo, mga minamahal. Kahit sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y Diyos, nagkatawang tao. Nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi natin muli pang babalikan pa. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Upang tayo maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mapatawad ang ating mga kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pinakamamahal na Panginoon ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay maglilingkod ng tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tapat na naglilingkod, tapat nagsasagawa ng mga tungkulin. Ang mahal na Panginoon, hallelujah, igagawad niya sa atin ang kanyang masaganang pagpapala, ang kanyang selyo, mga minamahal. Habang nag-aawit ng ating mga minamahal na mga awit, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, sa pagdama, sa matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalaking Panginoon. Ito rin po ay ating mararanasan, mga minamahal. At bilang pagsuko, mga minamahal, ating itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa akin na ako'y pinahintulutan mo makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako,
isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Praise the Lord. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito po malapit noon ang mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon, makalapit sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa punang kanilang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang simuling pagbabalik, malapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming mga kainaan na aming po, hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili, malapit noon. Hallelujah. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Complete healing, past recovery sa aming pong beloved Ate Rachel Pitch Almeda Isguera and Minister June Isguera malapit noon. Hallelujah. Napatuloy mo po kami palakasin malapit noon. Ibalik mo po malapit noon ang init ng paglilingkod ng bawat isa sa iyo malapit noon. Panghawakan mo po kami hanggang sumuling pagbabalik, malapit noon. Dagdagan mo po aming pananampalataya, malapit noon. Tulungan mo kami, o malapit noon, hallelujah, na aming masunod ang iyong banal na kalooban, sa ganang amin hindi po namin kaya. Tulungan mo po kami sa lahat, o malapit noon, hallelujah. Nagawa ng magkaaway, iligtas mo po kami, malapit noon. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mapanalangin sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Ating isipin ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda ang naglihan po sa atin, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga karamdaman. Demonyo ng karamdaman, ubusin po, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, liver cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tatalon, amen, 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po